Pagdaong ng barko sa kayang ilang Chinese nationals, mahigpit na binabantayan sa bayan ng Santa Ilocos Sur. Sundan sa ulat ni Ivy Hernando. Isang cargo vessel ang binabantayan ng Philippine Coast Guard sa baybayin ng Santa Ilocos Sur. Galing Malaysia ang cargo vessel. Sa pakikipag-ugnayan ng PCG sa mga sakay nito, pumagilid lamang daw ang barko patungong Shanghai, China dahil sa nakataas na gale warning. Sheltering due to gale warning. Kasi sa next port of call nila, malakas yung hangin nga. Sakay ng barko ang 9 na Chinese national, 2 Vietnamese, 5 Bangladeshi at 3 Pilipino. Nakatakdang umalis ang barko sa Sabado, pero habang nananatili raw ito sa lugar ay mahigpit na babantayan ng Coast Guard. Kasama na din sa protocol namin yan, ma'am, na bawal lumapit yung mga local fishermen, bawal lumapit sa barko. Sinisiguro namin sa kanila na hindi makakababa yung mga nandun sa barko. Samantala, 100 pamilya o 400 individual ang nasa ilalim ng Extreme Enhanced Community Quarantine dahil sa mga kaso ng COVID-19 sa Barangay Baclig, Cabugao, Ilocos Sur. Cabugao ang may pinakamaraming kaso ng COVID-19 na naitala sa lalawigan. Kasama si Norman Raca, Ivy Hernando. Balitang Amyanan.